Para naging ano na natin to, Mayor. Therapy session. Oh my talagang. God! Mas madalas pa yata iyak ko ngayong umagang ito. You are up against men running for leadership in Manila. What can you bring to the table? Isang tapat at totoong paglilingkod. If they cannot get to you, they will hit your family. Correct. Masakit yon for me, Miss Tony. That's the sad part of being a public servant. If they cannot hit you with the things you do, they will hit your family. If my family tells me to stop, I will stop immediately. This must be a very hard and painful battle for you. Yes. We consider him a family member. He always says this, not only to me, not only to my family, but dun sa mga taong very close to us na hindi mangyayari na maglalaban kami. Hindi. Ngayon, parang ang nangyari is, bayad na daw siya sa utang na loob. Nababayaran pala ang utang na loob. If your father is still alive today, ano sa tingin niyo ang sasabihin niya sa inyo dito sa laban na hinaharap niyo ngayon? Ang dad ko siguro sabi niya, kaya mo yan. Naniniwala ako sa'yo. Yung hair niyo all white? Not really, but predominantly white. Na-inherit ko sa father ko. All white kasi ang hair ng father. I have it regularly bleached and colored. So choice na yan na ganyan yung hair color Choice niyo. na. It stuck with me. Para yan na yun yung trademark. Yes. Tapos I was reading your profile, Mayor. 59, 1 year na lang. Senior na. Oo, dual citizen na ako. Kaya nga, 1 year na lang. Pero how does it feel to be a woman reaching her senior year? Not so much difference naman talaga. My age has never been a problem sa akin. It's probably because yung itsura ko. You're very fit, ma'am. Opo. Inaalagaan niyo talaga yung katawan niyo. I try to. Every Sundays, I walk sa Rojas Boulevard. May car-free Sundays by the Bay kami. It's a program of the City of Manila. And then, may mga pockets na mga Zumba group na mga seniors. Pag tinawag nila ako, sasali ako sa kanila. So basically, that's my exercise for the week. Staying fit and staying young. Yes. Pero if we look back, ilang years na po kayo sa public service? Since 2004, I have been a counselor for 9 years. And then, officer in charge ako ng social welfare ng Manila during Mayor Estrada. And then, 6 years as vice mayor. And then, going to 3 years as mayor. So paano niyo po i-describe yung childhood niyo? Growing up in Manila. Yes. I grew up in a middle-class community in Santa Mesa. Pagka weekends lang kami pwedeng lumabas. Strict ang parents ko. Very normal childhood life. Pero paano niyo po i-describe yung sarili niyo bilang isang estudyante? Average lang ako, pero hindi ako nagpapabaya. Kasi nga, yung parents ko, very strict. Especially my dad. Ang dad ko, ang tinitingnan sa report card, attitude mo sa school. Good Ang mom manners ko, and right conduct. Doon tumitingin ng dad ko, hindi sa subjects namin. Unlike my mom, yun naman ang tinitingnan niya. Ang Academics. dad ko, oo. Siya sa values. Sa values, ang dad ko talaga. Paano niyo po i-describe yung dynamic sa household niyo growing up na meron kayong public servant na ama? Actually po, ang dad ko, nung bata pa ho kami, hindi naman namin siya nakita as a public servant eh. Kasi di nga kami familiar sa work niya. Hindi kayo nagkampanya nung bata Hindi kayo? po eh. Hindi. Oo. Nung naging vice mayor na siya, doon na lang po kami naging actively involved sa campaign, sa mga programs ng father ko doon. Kung may isang bagay kayong natutunan mula sa tatay niyo, ano po yun? Yung lagi na lang ready and willing to help. Yun siguro yung natutunan ko sa father ko na kung gusto mo talagang pumasok sa public servant, dapat all out ka. Hindi ka namimili ng oras kung kailan ka tutulong, hindi ka namimili ng taong tutulungan mo. Dapat talaga all out ka.
Pero nung bata kayo, dream niyo po ba ang pumasok sa politika? Hindi po. Dream ko maging doktor. Kahit naman ngayon, I still get to practice medicine once in a while. During my Kalinga services, weekly, nakakatingin pa rin ako ng pasyente. And when I do go around the city, kasi nagdo-door to door ako, I visit yung mga patients namin. At saka isa po talaga sa mga advocacies niyo is really healthcare because Yes. you're a doctor. Opo, yun talaga. Kasi pagka doktor ka, you get to look at all kinds of people. Ganon din naman sa public service eh. Lahat ng klase ng tao from all walks of life, makakaharap mo. So, hindi mo mapipili yung tutulungan mo, hindi mo naman mapipili yung gagamutin mo. So, siguro yun yung naging advantage ko na being a public servant, na doktor muna ako. Parang preparation talaga sa akin. Paano yung transition na yun mula sa pagiging doktor na pribado, tapos pumasok kayo into being a public servant? When I became a doctor, I was handling already yung medical missions ng father ko together with my husband. So, in a way, yun ang nakapag-influence sa akin, seeing my dad in action. Paano niyo po nagagawa yun? Kasi sa politika, di ba, sometimes ang kryptonite kasi ng mga politicians, yung pamilya eh. If they cannot get to you, they will hit your family. Correct. Masakit yon for me, Miss Tony. Lagi ko nga sinasabi, yung family ko ang pinaka-center ko. Sila yung pinaka-treasure ko. When you talk about my family, doon medyo, teka muna, wag yung pamilya ko. Oh, shoot. Hindi. When I talk about my family, talagang, Yes! I don't usually talk about my family because ayoko silang Madamay. madamay. Never. Pero it's inevitable. Yes. Nadadamay sila. Yes, especially now. Mm-mm. That's the sad part of being a public servant. If they cannot hit you with the things you do, they will hit your family. And that's a no-no for me. Lagi ko nga sinasabi, if my family tells me to stop, I will stop immediately. Pag sinabi nila sa akin, ate, tama na yan. Di mo kailangan yan. Hindi ako magdadalawang isip. Family first sa akin, Miss Tony. Family first. Kasi kung hindi ko mabibigay yung genuine love ko sa pamilya ko, tsaka yung totoong respeto ko sa pamilya ko, hindi ko yung mapapakita sa iba eh. Kahit nasa political world kami, siguro yun ang na-instill sa akin ng parents ko, lalo na ng dad ko, na unahin mo lagi ang pamilya mo. Kahit sa yung family values namin, hanggang ngayon, bit-bit ko yan eh. Kaya nga, I never call our partido a local party. I always call our local party my family. Pamilyang Asenso Manila. I never use the word partido. I never use that. When you call them as your family, then it becomes more painful and hurtful when the people you consider family Correct. betrays you or Ay, become the opo. source of your pain. Correct. Opo. And that is inevitable in politics. Yes. Yes. Even yung mga magkakapatid, mga magulang, it always happens. Pero I'm really blessed. It never happens in my family. Never. I just have to mention this because noong 2022, I interviewed yung inyo pong opponent ngayon, si Mayor Isko, when he was running for president. And he has nothing but good words sa inyong ama, na siya ang kanyang mentor. Yung mga anak niya, inaanak ko, So, intertwined kami talaga. yes, kay We Mayor Isko. consider him a family member. So this must be a very hard and painful battle for you. Yes. Not because he's better than me. But because But you are up because- against someone you considered family. Yes. And for the longest time, he always says this, not only to me, not only to my family, but dun sa mga taong very close to us na hindi mangyayari na maglalaban kami.
hinding-hindi. That's the difference daw. But as it is, hindi pala. Yun. And ngayon, parang ang nangyari is, bayad na daw siya sa utang na loob. Yun. Nababayaran pala ang utang na loob. I didn't know that. Mahirap po ba maging babae sa mundo ng politics? We have been under the leadership of purely male. Na-break niyo yun when you became the first female vice mayor and Yeah. now mayor Yeah. of Manila. Opo. Siguro ang Manila ngayon mas kailangan nila ng motherly approach. It's a welcome change for the city of Manila. Paano nyo pinatakbo ang Maynila sa pamamalakad nyo bilang isang tumatayong nanay ng Maynila? I focused on social services. Kasi ngayon ang forte ko mas madali sa akin magpatupad ng mga policies na alam ko. Ang tagal ko rin pong naging health center physician. Residency training ako in dermatology in a public hospital. So, mas marami akong nakikita doon na nagamit ko sa pagiging mayor ko na naramdaman ko mukhang napabayaan yata ito before. So, ang focus ko is healthcare and education. How would you describe your leadership skills? I'm into details kasi. Hindi po pwedeng, okay na yan. Hindi po pwede yung ganun sa akin. We could do better. Mas ipulido naman natin yung trabaho natin. Aside from going into details and being very particular dun sa nitty-gritty ng mga detalye sa trabaho, what do you think is the biggest advantage of a woman in politics and as a leader? Yung compassion niya. Siguro nakikita ng mga tao yung pagiging humane mo, na nasasaktan ka, na naapektuhan ka. Mas comfortable ang tao sa'yo. Ang feeling nila, mas madali kang lapitan. Mas madali kang hinga ng tulong. Kasi hindi matigas yung dating mo. Mas makakausap ka nila. Yun siguro ang naging advantage ko rin. As a leader po, when you make decisions, do you use your head or your heart most of the time? Both. Hindi po pwedeng magkahiwalay. For example, yung mga benefits na mga seniors namin, PWDs namin, mga solo parents namin, it always starts with the policy. Pero, pag ipa-fine-tune mo na yung policy na, bakit ganito lang? Bakit hindi natin gawin ito? Sapat na ba to? Makakatulong ba to sa kanila? Doon papasok yung puso mo. Pag-iisipin po natin ang bilis ng 3 years kasi every 3 years nagpapalit tayo ng mayor. Sa 3 years niyo po bilang mayor ng Maynila, what is your proudest achievement? Pagkakaroon namin for the first time ng Seal of Good Local Governance. Because it speaks of the way you handle your city. First time lang namin nakuha yan. Sa term ko pa lang. Yan mapagmamalaki ko. So, that's my proudest achievement to date. May milestone projects po kayo. Kalinga Marami sa po. Maynila. It started as a program. Binababa po namin yung mga services na regularly being asked for when they go to City Hall. So, medical mission, pet vaccination, yung mga needs ng solo parents namin, binababa namin lahat sa barangay. We do this every week, every Wednesday. We go to the barangays, we talk to them, para kaming may town hall meeting, after which, i-open na namin yung services namin. Yung mga services namin ngayon, gusto namin meron ng permanent infrastructure for that. We already started building our Kalinga Center in District 5, and that's a 10-story building. So it can also house mga arts and culture and everything. Lahat na. Ilalagay na namin sa isang building. We started building it last January. Tapos, we also have 6 new health centers. And we also focused sa Land for the Landless program namin, Miss Tony, na wherein yung mga tinatawag nilang squatter na yung mga bahay po nila nakatayo sa mga lupa na hindi nila Sa kanila. pag-aari. Opo. So what we do, binibili namin yung lupa. And then we distribute it dun sa mga taong nakatira doon. So hindi na sila matatakot ma-demolish.
Hindi na sila matatakot na mapaalis doon sa lugar nila. Siguro more or less, mga more than 700 families na po nabigyan namin ng sarili ng lupa, and in the following weeks, madadagdagan pa po ito. Because this is campaign season, Yes. ang daming criticisms during campaign. How do you handle criticisms? Depende sa criticism. If it's a valid, constructive criticism, pinapakinggan ko. Hindi naman po ako perfecto eh. Marami pa ho akong kailangan matutunan. It's very difficult to be a mayor, lalo na babaeng mayor. Lagi kang sinusukat yung capability mo, kakayahan mo, and you're always kino-compare sa mga predecessors mo. So, hindi na ho bago yon. Pero kung criticism lang na alam kong politically motivated, wala akong pakialam sa inyo. Yung 625 health permit requirement. Yes. Actually, it's 1,000 plus. 1,200. Ayan na. So, It's yan pong 1,000. issue na yan. Yan pong health permit na po yan, hindi lang naman sa City of Manila yan. All cities, meron po talagang kailangan ng health certification. So, it's a requirement by law. May presidential decree niyan na kailangan talagang kumuha ng health permit sa kahit anong LGU. Sa City of Manila, it's only 1,000 plus. Kinikriticize po kayo dahil doon? Oo nga eh. Again, it's misinformation on the part of some people. Paunti-unti naman na-explain po namin sa kanila, hindi po yung kapritsyo ng city. It's the law. And we have to follow the law. Yung conditions po at the Manila Public Health Laboratory. Opo, yan yung binato po sa amin dati. But that was when we were renovating, reconstructing the public health laboratory. They should visit public health laboratory now. Mukha siyang private laboratory. Para siyang yung mga typical HFO. Ando na lahat for a very low price. Yung delays po in infrastructure projects. Gaya nga po ng sinabi ko, hindi ako po pwede na yan. I always tell yung mga contractors na hindi papasa sa akin yan eh. It's not because gusto kong i-delay yung mga projects, pero gusto ko, bago ko siya i-turn over, wala akong magiging problema. Kasi napakahirap na ginagamit mo na siya, doon lalabas lahat ng problema. Kagaya ngayon yung mga housing projects namin. Inopen na namin, pero continuous ang pagtingin namin sa lahat ng units. Hindi po pwede sa akin na, pwede na yan. Ako rin naman ang makikriticize, tinurn over nyo, may problema. Ngayon may nakikita kaming ganong problema. Sira-sira, may mga sira-sira, kulang. may kulang, may mali. Kasi sayang, pagkatapos niyan, may uulitin ka. Garbage crisis sa Maynila. Isa yan sa itinitira sa inyo. Yeah, nung New Year po yan nangyari na all of a sudden, look, lahat naman tayo nagse-celebrate ng New Year, December 31. That's every year. We collected 4 times the amount of garbage lang and finished it in 2 weeks time. Tataka kami, bakit anong nangyari? Hindi naman nangyayari yan during the past years. And of course, I apologized. Wala naman may gusto. Sa nangyari, lalo na ako, babae ako, doktor ako, very ako sa Health and sanitation. health and sanitation. Thank God na address agad namin yung issue na yan. And now, back to normal na po ang aming garbage collection. What are you tired hearing of? Wala daw ako nagawa for the City of Manila as the mayor. I'm not into social media. I do not broadcast all the things na ginagawa ko. Siguro yun yung fault on my part. Sometimes kailangan mo palang ipaalam sa mga tao na may ginagawa ka. Otherwise, iisipin nila na mas mabuti pa siya. Kasi lalo na po yung mga sinundan ko na they're into social media. Konting galaw lang, dapat may camera na nakasunod sa'yo. Hindi po ako ganun eh. You are up against men Yes. in this race, Yes. running for leadership in Manila. What can you bring to the table? Isang tapat at totoong paglilingkod. That's my battle cry eh. And I have proven that.
gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, na hindi ka naman basta-basta bibigyan ng seal of good local governance kapag hindi ka nakakitaan ng maayos na pamamalakad ng gobyerno. Pero during my first 3 years as the mayor, nagawa namin yun. Marami na pong naka-acknowledge ng City of Manila na kaya naman pala itong mangyari, and under the leadership of a female mayor, hindi na nila maaagaw yun sa akin eh. Yung continuation lang ng isang true to the sense leadership, good governance, marami hong pwede pang mangyari sa City of Manila. Maibabalik namin yung title ng Manila as a world-class capital city that we deserve. Andito na lahat ng klase ng tao. Napaka-diverse ng Manila eh. Kami ang center ng culture and heritage and history. Ang Manila ang pinakamatandang city sa Pilipinas. 452 years of history. Walang makakaklaim yan, Manila lang. Ang knowledge hub, nandito lahat ng mga universities. Tertiary education nandito sa Manila. Kaya lahat na lang ng tao gustong manirahan sa Manila. Economic opportunities nasa Manila. Lahat ng mga nasa probinsya, ang pangarap Makapunta ng Manila. Maynila. Manila. Meron na ho kaming comprehensive development plan for the City of Manila. Maging siyang livable, lively, and lovable. Maging isang magnificent Manila by the year 2035. If your father is still alive today, ano sa tingin niyo ang sasabihin niya sa inyo dito sa laban na hinaharap niyo ngayon? Ang dad ko siguro sabihin niya, kaya mo yan. Naniniwala ako sa'yo. Ang dad ko kasi is a man of very few words. Very few words. Pero alam mo, ramdam mo sa kanya na sana lang hindi niya kami agad iniwan. Siya ba ang pillar of strength? Yes, and my mom. Ang mom ko has been very strong for us for the past how many years. Habang inaalagaan niya yung dad ko, andyan pa rin siya lagi para sa amin. Because we are celebrating Women's Month ngayong March. Yes. So, let's end our conversation with this line. Mayor Honey Lacuna is a woman of Strength. Ako, fighter ako eh. Hindi ako sumusuko eh. Hindi ako basta-basta pwedeng pasukuin ng kahit sino o kahit anong bagay. Constant na lang na tingin sa inyo ng mga tao na hanggang ganyan ka lang eh. I have proven them wrong nung naging first female vice mayor ako. Ang kalabang ko lalaki. Nagsa-start ako, nasa laylayan ako eh. Yung parang, siguro because babae ako or whatever. Only to find out na, pagkatapos ng ako yung nag-emerge na victor. Diesel ako eh, pero once na mainta ako, dire-diretso na ako, hindi mo naman ako mapipigilan. Thank you very much, Mayor. Pinaiyak ko ako! Baka ngayon natin na ilabas lahat ng mga pinagkakatago-tagong Ano mga ba to? pain. Bakit niyo ako pinaiyak?